Oh, pre, pasok. Dito muna. Happy New Year, pre. Tara sa tambayan, inom tayo. Ayoko muna, pre. Pas mo na ako. Bigla ka yatang bumait. Kung mo ba bagong taon? Ganyan ka na? Oo nga eh. Kaya nga gusto ko nang ipaalam sa inyo, mga kaibigan ko, na meron akong bagong New Year's resolution. Aba, ayos ah. Magbabago ka na ba talaga? Eh, ikaw pa naman yung pinakabarumbado sa barkada natin. Oo naman. So, ano ba yung New Year's resolution? Hindi na ako magsusugal. Kasi, yung sugal, alam mo na, kunti lang yung nananalo. Paraging marami ang natatalo. Hindi na ako magyuyose. Kasi, masisira yung baga ko. Diba? Hindi na ako iinom. Hindi mauuhaw ka niyan. Hindi. Nang alak, syempre. Kasi nakakaya, pag nalalasing ako, nagigising na lang ako kung saan-saan. Alam mo, simula nung bata, magkaibigan na tayo. Kilala kita eh. Taon-taon mo sinasabi yung New Year's resolution mo, hindi ka naman nagbabago hanggang ngayon. Ano ka ba? New Year's resolution, meaning, pangarap lang yan? Paano mo nasabi? Wala naman talaga nakakatupad yan eh. Yan ang hirap sa'yo. Dada ka ng dada, di mo naman magawa. Kung ano, pare, ito ah. Meron talaga akong babaguhin ngayong taon. Ano na naman yan? Ayan ka na naman. Totoo to pare, maniwala ka sa akin. Gusto ko na talagang magbago. Ano yun? Yung kahit gaano ako kahirap, kahit gaano ako kagipit, kahit gaano ako nangangailangan ng pera, hindi ko na pag-iinteresan yung pera na hindi naman sa akin. Hindi na ako magkaka-interes sa mga bagay na hindi naman talaga sa akin. Lah, 300. Sobra yung sukli niya. Dapat 200 lang. Sasauli ko ba to? O hindi na? Huwag na. Pero mali eh. Hindi, kasalanan niya naman eh. Yung mali pa rin eh. Bulsa ko na nga ito. Ang kulit ng kamay na to. Kuya, sobra pala yung sukli mo. Dapat 200 lang. Ito yung 100 ha. Sa'yo pala to? Oo, intact din yung pera. Oo. Tinabi ko lang kasi, ano eh, baka mawala. Nakita ko kasi dito. Nakita ko kasi nahulog. Tinabi ko lang para baka may makakita na iba. At least, hindi makuha. Maibigay sa'yo. Oo. Sige, sige. Salamat. Salamat. Walang problema yan. Walang problema yan. Happy New Year. New Year's resolution? Panaginip lang pala yun. Pero kailangan ko na talagang magbago. Tama. Yun na talaga ang New Year's resolution ko. Hindi na talaga ako mang-aangkin ng pera na hindi naman sa akin. Nak! Opo! Bumili ka muna ng suka doon para sa adobo.
Opo. A few moments later. Ba't ngayon ka lang? Nawalan kasi si Budoy, yung kapitbahay natin ng 1,000. Tinulungan mo maghanap? Ang bait naman pala ng anak ko. Hindi ko po siya tinulungan eh. Bakit ka natagalan? Di, inapakan ko yung pera hanggang sa umalis siya. Tagal niyang umalis eh. Ngi!